So what's up po mga bossing, mga kabayan naming OFW. So nandito po tayo sa isang serye ng pagluluto. Dalawa naman po kami ni Buds Buddy. Kaway-kaway po tayo, Buds Buddy. Ayun. Ang recipe po ni Buds Buddy ay isdang talakitok na huli namin nung isang gabi. Ang akin naman po ay papayitan. Laman loob ng baka. So tara na po, samahan niyo po kami ni Buds Buddy na magluto ng aming recipe for today. So ayan nga po. So ayun nga po mga bossing. Ayun po si Buds Buddy. Ayun. Binalutan po niya ng foil yung plate na malaki. So ayun nga po yung isdang huli niya ng isang gabi. So ayun nga po, papakita ko naman po sa inyo ang mga laman loob na ating gagamitin sa ating papayitan. Laman loob ng baka. So kailangan po natin ng lapay, tuwalya ng baka, bituka, atay, at saka po ang puso ng baka. So ayan po ang mga sangkap. May bawang, may luya, may kamatis, sibuyas, sili, lemon, tsaka po itong broth cubes, nor cubes. Kailangan po natin gumamit ng sampalok powder, tsaka po itong papayitan powder, bitter stew mix. Tsaka kailangan din po natin maglagay ng tanglad at gisayin po natin siya sa olive oil. So tara na po, samahan niyo po kami. So ayun po yung kay Buds Buddy. Itimpla niya po ng sangkap yung kanyang ano daw dyan, open trebali, talakitok. Okay. So ayun mga bossing, nalagyan na ng palaman ni Buds Buddy ng luya, bawang, sibuyas, tsaka kamatis yung loob ng talakitok. So ayan pa po ang ilalagay niya mga sangkap sa kanyang recipe ngayon. So ayun na. Ano pa ilalagay mo ron? Olive ano? Olive oil? Mamaya na. Tsaka asin ano? Okay. So ayun mga bossing, ilagay na po natin ang ating kasirola. Nakasindi na rin po ang kalan yan. So yun nga po, lagyan na po natin siya ng olive oil. Ayan, konti lang po siya. Ayun na nga po. Lagyan na po natin ang ating luya. Sunod na po natin ang bawang. Sunod natin. Susunod na po natin ang sili. Sinasama ko po sa gisa sili para po tumalab yung anghang. Ang ating po sibuyas.
Sinta na po natin ang kamatis. So mga bossing, lagyan na po natin ang atay. Atay ng baka. Puso ng baka. Nilawan po natin. Ang tuwalya po. Sigod po natin ng bituka, ang lapay. So ayan nga po, haluin lang po natin muna at hawakan ko. Oh, ayan nga po si Buds Buddy. Ayun yung i-open natin. Kanya recipe, i-open. Ayun. Dabis. Ano nilagay yung kahon? Ilang minutes yun o ilang oras? Yung mga kon lang yun, 20 minutes. 20 minutes, 30 minutes, gano'n ano? Okay. So ayun, kailangan nating haluin ang ating niluluto. Tayo muna natin siya masangkot siya. Lalo natin siya sa bawang. So, kung kailangan po ang patakip. So, ayun na mga bossing. Tutulo na. Kailangan po natin sa takpan. Kasi medyo magisa yung ating karne. Medyo maluto. Bago natin siya lagyan ng tubig. So, antayin lang po natin ha. Balikan po natin siya after 3 minutes. Ayun na po. So ayun nga po mga bossing, makalipas po ang mahigit 3 minuto. So buksan na po natin, kaya na po natin haluin ang ating sinasangkot siyang karne. Nagisa na. So ayun na nga po. Nagisa na po ang ating karne. Yan po ang ating hinahanap na luto dyan. Isa. So kailangan na po natin siyang sabawan. Yan. So atin na po siyang palalambutan dyan. So halo-halo lang po natin. So kailangan na po natin siyang lagyan ng Knorr cubes. Ito na po ang ating gagamitin na pinakapampalat niya. Kung medyo maturong po mamaya, lagyan na po natin ng konting asin. So ayun na po, lagyan na natin. Saka po itong ating lemongrass tanglad. Lagyan na po natin. So ayun mga bossing, antayin lang po natin lumambot itong ating karne. Pagkayari po lumambot yan, ilalagay na po natin yung ating papayitan powder. Saka po yung sampalok.
So yun nga mga bossing, pakpan po muna natin ulit. Tayo na po natin lumambot. Siguro po madali po natin ng mga 15 minutes or 20 minutes. Malambot po siguro nun yung karne. Balikan lang po natin. So yun nga mga bossing, check up natin yung ating inihaw na open. Dito pwede no? Ayun, pwede na raw sabi mas bago. Hindi, patay mo lang yung kalin. Yung saksak. Ito po ang ating papayitan ngayon. Check up natin po natin. So yun nga po. So yun nga po, check up po natin yung ating papayitan. Titignan po natin yung kanyang karne. Ito yung malambot na. Doon po tayo sa parte ng tuwalya titikim. Tikman. Naku, matigas pa po. Matigas pa. So, ayan lang po natin siya kumulo ulit. Mamaya po na natin lalagay yung ating sangkap. Takpan lang po natin ulit. So yun nga po mga bossing, lipas po ang 15 minuto, atin pong check-upin yung ating niluluto. Tingnan po natin kung ayos na po. So lagay na po natin yung sampalok. So yun nga mga bossing, lipas na malagay natin ng ating sampalok. Lagyan na po natin yung ating papayitan mix powder. Kunti lang po. Tapos yung sumobra. So, silip na po natin yung paminta. Kunti lang po. Saka po itong lemon. Nalagay na po natin itong mga lemon. Sasama po natin yung balat. Kailangan po natin siyang lagay ng dagdagan sabaw. So mga bossing, takpan lang po natin ulit. Hanggang sa 50 po yung ating karne. So ayun nga po, balikan lang po natin siya. So ayun nga po, naluto na nga po yung aming inobe na talakitok, trebali. Kumakain na nga po si Buds Buddy. Ayan. So ayun nga po yung sabaw pa lang nung papayitan, medyo matigas pa. Ayun yung aming kanin. So hanggang dito lang po yung aming video may pakikita. Kasi hilaw pa yung aming papayitan, hindi na kami magbumukbang. Tara! So tara guys, kumain na po tayo. Para po sa mga makakapanood ng aming video ni Buds Buddy, kung maaari lang po ay mag-like, mag-share, mag-comment, at pinutin po ang notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod pang mga videos. So maraming salamat po sa mga suporta po ninyo. Mabuhay po tayong lahat. Nabay maging maligaya po tayo sa darating na Pasko. Salamat po mga bossing. Bye-bye! So yun nga po mga bossing, makalipas po ang 20 minuto, atin na pong babalikan ng ating nakasalang papayitan. So ayan, medyo maraming sabaw na natuyo. So sakto lang.
Tignan po muna natin uli yung tuwalya. Kasi ito po kasi ang pinakamatagal niyang laman na karne na lumambot. Okay na po mga bossing. Malambot na po siya. So okay na po mga bossing, patay na po ang ating kalan. So para po sa ating mga makakapanood ng mga video, maaari po lamang mag-like, mag-share, mag-comment, at huwag lang pong kalimutan pindutin ng notification bell para update po kayo sa mga video ng pagluto at panguhuli ng isda na aming mga nagagawa. So maraming salamat sa mga sumusuporta sa aming mga video. So ayun nga po, shoutout po kay Norald Hernandez ng Winnipeg, kay Lu at kay Norald, kay Roland Dillon, at saka po kay Real Love, at saka po sa Family Victor Jr. So hanggang dito lang po mga bossing. So ayun nga po, salamat po muli, bye bye.